Greetings, dear learners. I hope you're having a wonderful day. Today, we are going to embark on an exciting journey of learning and discovery as we delve into exploring the fundamental characteristics of life. So, sit back, relax, and get ready to expand your knowledge and understanding of this topic. And as always, please take care and stay safe. May God bless you always. Welcome to the Teacher Lumaban YouTube channel. Commit your way to the Lord, trust also in him, and he shall bring it to pass. Psalm 37 verse 5. Properties of life. All living organisms share the following key characteristics: order, response to stimuli, reproduction, adaptation, growth and development, homeostasis, and energy processing. These 7 characteristics serve to define life. It is essential for students to understand these different properties of life and be able to explain each. Ang lahat ng nabubuhay na organismo ay nagbabahagi ng mga sumusunod na pangunahing katangian, kaayusan, tugon sa stimuli, pagpaparami, pagbagay, paglaki at pagunlad, homeostasis, at pagproseso ng enerhiya. Ang 7 katangiang ito ay nagsisilbing tukuyin ng buhay. Mahalaga para sa mga mag-aaral na maunawaan ang iba't ibang katangian ng buhay at maipaliwanag ang bawat isa. Order. Organisms are highly organized and consist of one or more cells. Even very simple, single-celled organisms are remarkably complex. Inside each cell, atoms come together through chemical bonding to form molecules. Molecules then come together to form cell components or structures called organelles. Multicellular organisms can consist of millions of cells. Different groups of cells then specialize in performing specific functions. Without order, specialization would not be possible. Ang mga organismo ay lubos na organisado at binubuo ng isa o higit pang mga selula. Kahit na napakasimple, single-celled na mga organismo ay lubhang komplikado. Sa loob ng bawat cell, ang mga atom ay nagsasama-sama sa pamamagitan ng kemikal na pagbubuklod upang bumuo ng mga molekula. Ang mga molekula pagkatapos ay nagsasama-sama upang bumuo ng mga bahagi ng cell o istruktura na tinatawag na mga organelles. Ang mga multicellular na organismo ay maaaring binubuo ng milyon-milyong selula. Ang iba't ibang grupo ng mga cell ay nagdadalubhasa sa pagsasagawa ng mga partikular na function. Kung walang order, hindi magiging posible ang espesyalisasyon. Response to stimuli. Organisms respond to diverse stimuli. For example, plants can bend toward a source of light or respond to touch. Even tiny bacteria can move toward or away from chemicals, a process called chemotaxis. Movement toward a stimulus is considered a positive response, while movement away from a stimulus is regarded as a negative response. Tumutugon ang mga organismo sa magkakaibang stimuli. Halimbawa, ang mga halaman ay maaaring yumuko patungo sa pinagmumulan ng liwanag o tumugon sa pagpindot. Kahit na ang maliliit na bakterya ay maaaring lumipat patungo o palayo sa mga kemikal, isang prosesong tinatawag na chemotaxis. Ang paggalaw patungo sa isang stimulus ay itinuturing na isang positibong tugon, habang ang paggalaw palayo sa isang stimulus ay itinuturing na isang negatibong tugon. Humans also respond to stimuli. For example, when we become warm on a hot sunny day, the body has tiny glands called sudoriferous, or sweat glands that make and release sweat onto the skin's surface. The heat from the body can be transferred to the sweat, which acts as a cooling mechanism and helps to maintain a constant body temperature. Tumutugon din ang mga tao sa stimuli. Halimbawa, kapag nag-iinit tayo sa isang mainit na maaraw na araw, ang katawan ay may maliliit na glandula na tinatawag na sudoriferous, o pawis, na mga glandula na gumagawa at naglalabas ng pawis sa ibabaw ng balat. Ang init mula sa katawan ay maaaring ilipat sa pawis, na gumaganap bilang isang mekanismo ng paglamig at tumutulong upang mapanatili ang isang pare-pareho ang temperatura ng katawan. The leaves of the sensitive plant, Mimosa pudica, will instantly droop and fold when touched. After a few minutes, the plant returns to its normal state. Ang mga dahon ng sensitibong halaman, Mimosa pudica, ay agad nalalayo at tupi kapag hinawakan. Pagkatapos ng ilang minuto, ang halaman ay bumalik sa normal na estado nito. I can do all things through Christ who strengthens me. Philippians 4 verse 13. Thank you.
and God bless you always. I hope you found a lecture on biological sciences, lecture notes insightful, and gained new knowledge. If you found value in this video, kindly give it a thumbs up, and share it with your friends. We welcome your feedback, questions, and suggestions, which you can leave in the comment section below. Thank you for tuning into Teacher Lumaban's YouTube channel, and we look forward to seeing you in our next video. May God bless you always.